Mapagpalang araw kalakbay at sa mga nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Martin, nakatira sa isang baryo ng Samar. Pero sa ngayon ay nagtatrabaho ako dito sa Divisoria bilang tindero sa isa sa mga tindahan ng incheck. Kapag nakakauwi na ako sa kwartong inuupahan ko at nagpapahinga galing sa trabaho, ay naging libangan ko na ang makinig ng mga kwentong ibinabahagi ng inyong mga sender na masusugid na tagapakinig. At lahat ng mga ipinapadala sa inyong kwento ay talagang nagugustuhan kong pakinggan. Kaya naman isang beses ay naisipan ko ring ipadala sa inyo ang aking karanasan. At sana ay mapili ninyong basahin itong aking kwento at maibahagi sa inyong channel. Ang karanasan kong ito kalakbay ay siyang hinding-hindi ko malilimutan kailanman. Dekada 80 nang maranasan ko ang pangyayari na hinding-hindi ko makakalimutan. At ng mga panahong ito kalakbay ay nasa edad 12 anyos pa lamang ako. Dahil sa nawalan ng trabaho ang aking ama, gawa ng isa siya sa mga nasama sa pagtanggal ng mga trabahante sa pabrikang pinapasukan niya. Kung kaya't umuwi kami sa kanilang probinsya sa Samar. Hindi na kasi nakahanap pang muli ng trabaho ang aking ama sa Maynila. At paubos na rin ang naitabi niyang pera. Tapos nagdadalang tao pa ang aking ina. Kaya naman napagpasyan na nga nila sa probinsya na lamang ng aking ama kami manirahan. Noong naroroon na nga kami sa probinsya, ay agad namang nagpatayo ng maliit na bahay ang aking ama sa lupang pagmamayari ng kanyang mga magulang. Pero kalakbay, malapit sa paanan ng bundok ang bahay na ipinatayo ng aking ama. At kung aking susumahin, ay mga nasa kalahating oras muna ang aking lalakarin bago marating ang baryo. May mangilan-ngilan naman kaming kapitbahay, pero pawang magkakalayo iyon. Ang tanging malapit na kapitbahay lang namin noon ay ang matandang si Tatang Mauro. Tatang ang tawag ko sa matandang ito kalakbay. Dahil sa tingin ko, ay mga nasa edad 80 anyos na siya ng mga panahong iyon. Pero kung kumilos, ay aakalain mong mga nasa mahigit 50 anyos pa lamang si Tatang Mauro. Manoy naman ang tawag ng aking mga magulang sa kanya. Sa pagkakaalala ko, ay mag-isang namumuhay lamang si Tatang Mauro sa kubong tinitira nito. Wala rin akong nakikitang mga kaanak na bumibisita rito. Bagkus ay may mga panaka-naka akong nakikitang mga tao na pumupunta sa bahay nito kapag namiminta na ako sa bahay namin. Ang sabi naman ng ibang kapitbahay na naririnig ko, yung mga pumupunta raw sa bahay ng matanda ay ang mga taong may mga ipinababarang umano. Hindi naman ako naniniwala sa mga sinasabi nila. Ang alam ko kasi ay isang albularyo si Tatang Mauro. Base na rin sa mga nakikita kong mga halamang dahon at langis sa bote. Tapos ay meron din kung ano-anong pangontra umano sa mga aswang ang nakasabit sa bahay nito. Tsaka nung isang beses na nagkasakit ako kalakbay, gawa ng napilayan ako dahil nalaglag ako sa punong inakyatan. Tapos si Tatang Mauro lamang ang gumamot sa akin. Hinilot niya ako at may mga kung ano-anong mga dahon ang nilagyan ng langis. At may mga inusal pang mga kataga na hindi ko mawari kung ano ang ibig sabihin. Pagkatapos ay inilagay sa tagiliran ko ang dahon upang maibsan umano ang pamamaga ng pilay. Kaya yan ang dahilan kaya hindi ako naniniwala sa mga sinasabi ng ibang tao. Isa pa ay mabait sa amin si Tatang Mauro, lalong-lalo na sa aking mga magulang. Isang araw noon kalakbay, kasalukuyan akong nakadungaw sa bintana habang ang aking ina naman ay nasa bakuran at nagwawalis. Pasado 3:00 na ng hapon iyon, kaya nagdingas na ng apoy sa labas ng bahay si nanay para sunugin ang mga tuyong dahon na winilis niya sa paligid ng bakuran. Habang namiminta na ako at nakatanaw lang sa ginagawa ng aking ina, ay may napansin akong matandang lalaki ang nakatayo sa di kalayuan. Napuna kong kakaiba ang titig nito sa aking ina. Iyon bang aakalain mo na may lihim na galit ito sa aking ina? Ganoon ang nakikita ko sa matandang lalaki kalakbay. May bitbit itong bayong at sa tingin ko ay naglalako ang matanda
Noong una kalakbay, inakala kong may kailangan lang kay inay ang matanda at nahihiya itong lumapit. Kaya hinayaan ko na lamang itong ganoong kumakatingin sa aking ina. Sa isip ko kasi noon, lalabas lamang ako para lapitan ng matanda at tanungin siya kung may kailangan ba siya sa aking ina. Pagkalabas ko nga ng pintuan at muling tinignan ang matandang nakatayo sa may malaking puno sa di kalayuan, ay wala na yung matanda kalakbay. Takang-taka ko at nagmamadaling lumabas na ng bakuran at patakbong tinungo ang malaking puno na kinatatayuan kanina ng matanda. Ngunit kahit anong hagilap ko sa matanda, ay wala na talaga ito doon. Nakalanghap rin ako ng kakaibang amoy at para bang may itinapong hayop na patay sa paligid. Sakto namang naglalakad si Tatang Mauro papadaan sa kinatatayuan ko at mukhang galing ito sa baryo. Dahil may mga bitbit itong pagkain. Kaya tinanong ko siya kung may nakita ba siyang matandang lalaki na may bitbit na bayong. Tang, may nakasalubong ho ba kayo na matandang lalaking may dalang bayong? Tanong kong muli kay Tatang Mauro nung tuluyan na akong makalapit sa kanya. Daanan kasi ang parte ng kinatatayuan ko papunta sa bahay ng matanda. Sino ka mo, Utoy? Matanda. Ako ba'y pinaglololoko mo? Alam mo namang ako lang ang pinakamatanda dito sa baryo natin. Kaya sino ang matandang sinasabi mo? Nakangisip ang wika ni Tatang Mauro. Hindi naman po kayo ang tinutukoy ko, Tang. Ibang matanda ho. Kanina kasi may nakita akong matandang lalaki na nakatayo kanina dito. Kaya lang nung lumabas ako ng bahay para lapitan sana, bigla namang nawala. Kaya hindi ko tuloy na tanong kung ano ang kailangan niya kay inay. Iba kasi kung makatingin sa aking ina. Mahabang paliwanag ko kay Tatang Mauro at napakamot ako sa aking ulo. Napansin kong napakunot noo si Tatang Mauro at napatingin sa aking ina na kasalukuyang nakayuko at nagsisiga ng mga tuyong dahon. Nagmamadali naman si Tatang Mauro na naglakad papalapit sa aking ina at tinapik ito sa balikat. Nagulat namang napatingala ang aking ina at tumingin ng diretso kay Tatang Mauro. Abay, ayos ka lang ba, Iya? Mukhang hindi maganda ang pakiramdam mo ah. Bungad na tanong ng matanda sa aking ina. Kaagad na akong lumapit sa kanila at narinig kong ang sumagot ang aking ina na hindi niya umano maintindihan ang nararamdaman. Dahil kanina lang habang nagwawalis siya, ay okay naman ang kanyang pakiramdam. Pero makalipas lang ang ilang minuto, ay nakaramdam siya ng hilo at sumasakit ang kanyang tagiliran. Nakita ko namang umiiling-iling ang matanda habang nakatingin sa aking ina at nagwika ng, sandali lang umano at uuwi siya sa bahay. Babalik rin daw siya kaagad at may ibibigay lang siya sa aking ina. Bago pa man lumabas ng bakuran si Tatang Mauro, ay humarap ito sa aking ina at sinabi na pumasok na sa loob ng bahay ang aking ina at ako naman ay magsiga ng goma dahil inaaswang umano ang aking ina. Nagulat naman ako at napatingin na lamang sa matanda habang naglalakad palabas ng bakuran. Makalipas lamang ang ilang minuto ay bumalik na si Tatang Mauro sa bahay namin. Naroroon na rin si tatay nang bumalik si Tata Mauro. May inabot siyang bote ng langis kay nanay at sinabihan itong huwag iaalis sa tabi nito ang bote ng langis. Proteksyon umano iyon sa mga masasamang nilalang, lalong-lalo na sa mga aswang. Sinabihan rin si nanay ni Tatang Mauro na huwag nang lumabas ng bahay kapag hapon na. Dahil sa liblib na lugar na ang tinitira namin at marami ang mga napapadaang hindi kaaya-ayang nilalang. Marahil ay nalaman at naamoy raw ng aswang na may bagong dayong naninirahan sa liblib na baryo. Kaya't nag-aagawan at nag-uunahan ang mga ito sa buntis na bibiktimahin. Ayon kasi kay Tatang Mauro Kalakbay, nakita niyang hindi lang iisa ang markang nakatatak sa katawan ng aking ina. Anak ng tinapa naman oh. Kung hindi pa pala na itanong sa inyo ni Martin ang tungkol dun sa matanda Manoy, ay hindi pa namin nalaman na pinag-aagawan na palang biktimahin ng asawa ko. Kakamot-kamot na wika ng aking ama at nagtanong siya kung ano ang dapat nilang gawin. Sinabi naman ni Tatang Mauro
na ugaliin lang umano namin magsiga ng goma at maglagay ng mga bawang at luya sa pintuan at bintana. Nang gabing iyon nga kalakbay, ay nagsiga ulit ang aking ama ng mga pira-pirasong tsinelas. Pagkatapos ay umikot siya sa buong kabahayan. Samantalang ang aking ina naman ay nagsuot ng kulay itim na damit at hindi na pinalabas pa ng bahay. Sa paglipas ng mga oras at nung nasa kasarapan na kami ng pagtulog, ay bigla na lamang akong naalimpungatan dahil sa gulat. Nang marinig ko ang malakas na paghampas ni tatay sa dingding ng aming bahay. Pagkatapos ay nagmamadali itong tumayo at nagsindi ng lampara. Kaagad naman akong bumangon at lumabas ng silid. Nakita kong nakaupo na si tatay sa mesa at hinahasa ang itak habang panay ang pagmumura. Si nanay naman ay nasa tabi niya lang rin at nakaupo. Lumapit ako sa kanila at nagtanong kung ano ang ingay na naririnig ko. Sinabi naman ni tatay sa akin na noong naalimpungatan umano siya at magising, ay nakalanghap ito ng napakabahong amoy at maalinsangan. Noong ako mang tatayo na sana siya para uminom ng tubig, nang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang siyang may nakitang kamay na punong-puno ng balahibo at para bang kamay umano ng unggoy iyon na nagpupumilit maabot ang tiyan ng aking ina, nakasalukuyang nakahiga sa tabi ni tatay. Mabuti na lamang at siya ang nakahiga sa tabi ng dingding, kaya hindi naabot ang tiyan ng aking ina. Doon na hinampas ng malakas ni tatay ang kamay na nagpupumilit maabot ang tiyan ni nanay. Mabilis namang hinugot palabas ang kamay at narinig na lamang ni tatay ang malakas na kalabugan sa likuran ng bahay at para bang tumakbo iyon palayo. Matapos ngang ikuwento ni tatay sa akin ang nangyari, ay nakarinig naman kami ng hunin ng tiktik sa paligid. At kasunod noon ay ang malakas na paghampas ng hangin sa bubungan namin at para bang may paparating na bagyo. Sige pa rin ang paghasa ng aking ama sa itak na hawak niya at napansin ko na parang mas lalo pang lumalakas ang hangin na humahampas sa bubungan namin. Inutusan naman ako ni tatay na magsiga ng goma at ihikot sa loob ng bahay. Yun nga ang ginawa ko kalakbay. Kaagad na akong pumunta sa kusina at kinuha ang mga pinagpira-pirasong tsinelas at gulong ni tatay kanina. Sinigaan ko iyon at inilagay sa lata at nang umusok na ay iniikot ko iyon sa loob ng bahay. Makalipas naman ng ilang sandali ay natahimik na ang buong paligid at nawala na rin ang malakas na hangin na humahampas sa bubungan namin. Hanggang sa nakatulog na naman kaming muli ng gabing iyon. Pero hindi na nagpakampante ang aking ama at panaka-naka itong gumigising para tignan ang aking ina. Kinaumagahan, matapos magkape ni tatay ay isinama niya akong pumunta sa bahay ni Tatang Mauro. Papalapit pa lamang kami sa bakuran ng matanda ay tinatawag ko na ang pangalan nito. Pero kahit anong tawag ko sa pangalan ng matanda ay hindi ito lumalabas. Sinabi ko naman kay tatay na baka tulog pa si Tatang Mauro. Bumalik na lamang kami mamaya dahil masyado pang maaga ng mga sandaling iyon. 6:00 pa lang kasi ng umaga iyon at baka nagpapahinga pa nga ang matanda. Sinabi naman ng aking ama na silipin lang namin sandali sa loob ng bakuran at baka nasa likod ng bahay ang matanda. Baka kaya hindi nito narinig ang pagtawag ko. Kaagad na nga kaming pumasok sa bakuran at tinawag muli ang pangalan ng matanda. Si tatay naman ay sumilip doon sa likuran ng bahay. Samantalang ako naman ay nakita kong nakaawang ang pintuan ng bahay. Kaya naglakas loob na akong sumilip para tignan kung gising na ba si Tata Mauro. Noong nakasilip na nga ako kalakbay, ay ganoon na lamang ang hilakbot na naramdaman ko. Sa kadahilan ng nakita kong nakaluhod ang matanda sa gitna ng bulwagan habang pinapalibutan ng nakasinding kandilang kulay itim. Nasilayan ko namang may hawak itong insekto na hindi ko mawari kung anong klase iyon. Iniangat niya kasi ng bahagya ang insektong hawak. Pagkatapos ay parang inilapag na iyon sa sahig. Nakatalikod kasi sa pintuan ng matanda at abalang-abala sa ginagawa. Kaya hindi niya ako nakitang nakasilip. Maya-maya pa ay napaigtad ako nang biglang may tumapik sa balikat ko. Nung lingunin ko naman ang nagmamay-ari ng kamay
ay si tatay pala ito. Sinabi niyang bumalik na lamang kami mamaya at mukhang tulog pa raw ang matanda. Dahil sa naunahan na ako ng takot. Kaya hindi ko na nasabi pa sa aking ama na gising na ang matanda at mukhang may ginagawang kakaiba sa loob ng bahay. Kaagad na nga akong sumunod kay tatay at nagmadali ng maglakad. Noong makarating na kami sa bahay, ay sinabi ni tatay na babalik na lamang kami mamayang hapon sa bahay ni Tata Mauro. Dahil magtatrabaho pa raw siya sa bukid at mamayang hapon na uuwi. Sa paglipas ng mga oras, ay hindi na ako mapalagay pa sa kaiisip kung ano nga ba talaga ang itinatagong lihim ni Tatang Mauro. Dahil sa murang edad, ay wala ng preno ang bibig kong magtanong sa aking ina kung totoo nga ba ang sabi-sabing mambabarang ang kapitbahay naming si Tatang Mauro. Nakita kong nagpalingalinga muna ang aking ina bago ako nito sinenyas ang huwag maingay. Hinaan ko raw ang aking boses at baka marinig ako ng matanda. Inay, totoo po talaga siguro yung sinasabi ng mga kapitbahay natin sa unahan. Pabulong kong tanong muli sa kanya. Marahan namang tumango ang aking ina at sinabing totoo ang mga nababalitaan ko na isang mambabarang ang matanda. Pero ang pagkakaalam niya ay dating albularyo ang matanda. Naging isang mambabarang lang umano ito dahil sa malaking dagok na problemang dumating sa buhay niya. Pero kung ano man iyong dahilan, yun ay hindi niya raw alam. Kaya huwag kong husgahan at katakutan si Tatang Mauro dahil mabait ito sa amin at walang ipinapakitang kasamaan. Marahil ay natangay lamang sa matinding problema ang matanda. Kung kaya't nalis ito ng landas, mula sa pagiging albularyo ay naging isang mambabarang. Matapos ngang sabihin sa akin ni nanay ang tungkol sa lihim ni Tatang Mauro, ay naging panatag na ako at hindi na muling nakaramdam pa ng takot. Kinahaponan nga kalakbay. Pagka-uwi ni tatay ay sinamahan ko na siya sa bahay ni Tatang Mauro. Noong makarating na nga kami, ay dagli naman kaming pinapasok ng matanda. Pagkapasok ko nga sa loob ng bahay, ay agarang tinignan ko ang sahig kung saan ko nakita na may nakatirik na kandila kanina. Nakumpirma ko ngang may bakit pa ng patak ng kandila ang sahig. Kaya kumpirmado, totoo talaga ang nakita ko kaninang umaga at hindi ako namamalikmata lang. Manoy, kagabi lang ay may aswang na pumunta sa bahay namin. Mabuti na lang at nagising ako bago maabot ng kamay ng aswang ang tiyan ng asawa ko. Tulungan mo ako, Manoy, kung ano ba ang dapat kong gawin. Rinig kong wika ng aking ama. Sinabi naman ng mambabarang ng albularyo na huwag na raw mag-alala pa ang aking ama dahil tutulungan niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Tapos ay nagpaalam ito sandali at pumasok sa silid. Pagkalabas ni Tatang Mauro, ay may bitbit na ito at iniabot sa aking ama. Magagamit daw umano iyon ng aking ama sa oras ng kagipitan. Panay naman ang pagpapasalamat ng aking ama kay Tatang Mauro matapos iabot sa kanya ang tinatawag na buntot ng pagi. Noong makauwi na nga kami kalakbay, ay sinabihan ni tatay si nanay na huwag nang lumabas ng bahay. Lahat ng mga sinampay ay ipasok na at magpausok na raw ako ng goma sa labas ng bahay. Kinagabihan nun, katatapos lang namin kumain nang may malakas na kalabog akong narinig sa bubungan. Lumagabog iyon at nagpagulong-gulong pabagsak sa lupa. Pagkatapos ay nakarinig kami ng nakakakilabot na huni ng kakaibang ibon. Napansin ko namang napapangiwi ang aking ina at napahawak sa balakang. Kaya naman agarang nilapitan ko siya at tinanong kung ayos lang ba siya. Sinabi niya namang masakit ang kanyang tiyan. Nagwika naman akong umupo na muna siya para makapag-relax at nang sa ganon ay maibsan ang pananakit ng kanyang tiyan. Baka kasi nangangalay lamang siya. Matapos kasi namin kumain kanina ay nakatayo na lamang siya. Ngunit sa kasamaang palad kalakbay ay nakalimutan pala namin na isara ng mabuti ang bintana. Dahil noong papaupuin ko si nanay sa upuang malapit sa may bintana, ay bigla na lamang iyon bumukas at may malaunggoy na kamay ang humablot sa buhok ng aking ina. Kaagad ko namang hinatak si nanay at pinaghahampas ang brasong nanlilimahid sa langis habang nagsisisigaw
at humihingi ng tulong sa aking ama. Kaagad namang nabitawan ng nilalang ang buhok ng aking ina. Subalit nahawakan naman ng nilalang ang braso ko at kaagad kong naramdaman na bumuon ang matutulis at mahaba nitong kuko. Napasigaw na ako at naiyak dahil sa sobrang sakit. Ilang sandali pa ay nakita kong may pumalong buntot ng pagi sa braso ng nilalang. Kaya nabitawan ako nito at narinig ko na lang ang malakas na pag-angil na para bang asong pinagpapapalo. Isinara at ikinandado naman kaagad ni tatay ang bintana. Pagkatapos ay binalingan ako at tinignan ng dumudugong sugat. Sanhi na pagkakabaon ng kuko ng nilalang sa kamay ko. Nang makita naman ni tatay ang sugat sa braso ko, ay galit na galit siya, nagmumumura at nagsisisigaw. Anak ng tinapang aswang ka! Papatayin kitang hinayupak kang animal ka! Sigaw ng aking ama at nanggigigil na lumabas ng bahay habang bitbit ang buntot ng pagi. Pagkalabas nga ni tatay, ay kagad na isinarado ni nanay ang pintuan. Ayon na rin sa utos ni tatay sa kanya bago ito tuluyang lumabas ng bahay. Hindi ko na nalaman pa kung ano ang mga sumunod na nangyari. Basta't ang naririnig ko na lang ay ang malalakas na sigaw ni tatay at pagmumura na para bang gigil na gigil talaga itong patayin ang nilalang nakamuntika ng dumali sa amin ni nanay. Bukod sa boses ni tatay Kalakbay at yung mga kalabog sa labas ng bahay, ay narinig ko rin ang boses ni tatang Mauro. At sa tingin ko ay katunggalina nila ang aswang na gustong biktimahin ng aking ina. Sa paglipas naman ng mga minuto, ay natahimik na ang buong paligid. Pero dahil sa pag-aalala ko at ng aking ina, ay agad na napasilip kami sa siwang ng bahay. Noong makasilip na nga ako, ay nakita kong nakahandusay si tatay sa lupa. Habang si tatang Mauro naman ay inaalalayan itong makatayo at naglakad papunta sa pintuan ng bahay. Kaagad nang binuksan ng aking ina ang pintuan at pinapasok na sa loob ng bahay si tatay at si tatang Mauro. Pinaupo ng matanda ang aking ama at nakita kong may langis itong inilabas mula sa bulsa. Tapos ay pinatakan ng langis ang bawat sugat na natamo ng aking ama. Pero mabuti na lamang at naramdaman ko ang presensya ng aswang na mandarangkal. Kaya kagad na akong pumunta dito sa bahay ninyo. Hindi nga ako nagkamali. May nangyaring ang hindi maganda. Wika pa ni Tatang Mauro. Dagdag pa nito na kaya pala hindi tumatalab sa aswang na iyon ang mga pangontrang inilagay sa bahay dahil sa kakaibang uri iyon ng aswang. Kung nalaman na raw sana niya noong una pa kung anong klaseng aswang ang gustong dumali sa aking ina, di sana'y nakagawa na siya kaagad ng pangontra para dito. Manoy, anong klaseng ang aswang ulit yun nakakasagupa natin? Napakalakas. Ang akala ko tuloy katapusan ko na kanina. Wika pa ng aking ama. Sinabi naman ng mambabarang na albularyo na isang matandang mandarangkal ang nakasagupa nila at kaya hindi umaepekto rito ang pangontra sa aswang. Yun ay dahil sa napakalakas ng mga lahi ng ganitong klaseng aswang at hindi basta-bastang gawang pangontra lamang ang panlaban dito. Mabuti na lamang at may bitbit siyang punyal kaya napuruhan ng aswang sa dibdib. Huwag na kayong mag-alala. Bukas na bukas ay gagawa ako ng pangontra para sa aswang na yon upang hindi na babalik pang muli rito sa bahay ninyo. Gagawan na rin kita ng pangontra, Utoy, at ikaw, Iha, para hindi na kayo malapitan ng aswang. Wika pa ni Tatang Mauro. Labis-labis naman ang pasasalamat ni tatay. Dahil iniligtas siya ni Tatang Mauro, hindi matatawaran ng utang na loob niya rito. Dahil buong pamilya niya ang iniligtas ng matanda. Kung hindi kasi dahil kay Tatang Mauro, malamang sa malamang ay nabiktima na kami ng aswang. Lalong-lalo na ang aking inang buntis. Kinabukasan nga, Kalakbay, ay sumama ako sa bahay ng matanda. Gagamutin niya raw ulit ang sugat ko dahil masyadong malalim ang pagkakabaon ng kuko ng aswang sa braso ko. Pagkapasok ko sa bahay niya, ay agad na siyang kumuha ng halamang dahon at dinikdik ng pino tapos ay inilagay yung katas sa sugatang braso ko. Napangiwi naman ako dahil sa hapding naramdaman. Pero itong si Tatang Mauro ay natawa na lamang. Sinabi niya pang matuto umano akong maging matapang
Gawa na magkakaroon na ako ng kapatid. At kapag dumating ang oras na magkakaroon ng matinding pagsubok sa buhay, ay maipagtatanggol ko umano ang kapatid ko. Kaya't ngayon pa lang ay maging matapang na ako. Huwag raw akong tumulad sa kanya na hindi man lang naipagtanggol ang kanyang pamilya. Napakunot noon naman ako at nagtanong kung ano nga ba ang nangyari at bakit binansagan siyang mambabarang na albularyo ng mga kababaryo namin. Pero ngumisi lamang si Tatang Mauro at iniba na ang usapan. Sinabi niyang tapos niya ng gamutin ang sugat ko kaya makakauwi na umano ako. Pupunta na lamang siya sa bahay mamaya para lagyan ng halamang gamot ang mga sugat ni inay. Kinulit ko naman si Tatang Mauro kung ano nga ba ang nangyari sa kanya at nasaan ang kanyang pamilya. At doon nga ay napabuntong hinga ang matanda at malungkot na napatingin sa labas ng bahay bago ikinuwento ang buong pangyayari sa kanyang buhay. At kaya pala malapit ang loob niya sa akin. Yun ay dahil sa minsan na siya nagkaroon ng apo at ayon pa sa kanya, kung hindi lamang namatay ang kanyang apo, ay tiyak kasing laki ko na iyon dahil kaidaran ko lang umano ang kanyang apo. Matapos nga niyang makapagkwento kalakbay, ay umuwi na ako sa bahay at nagpahinga. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento mga kalakbay. Hayaan niyo at ibabahagi ko rin sa inyong channel ang tungkol sa buhay ni Tatang Mauro at kung bakit binansagan siya na mambabarang na albularyo.